evening po sa inyong lahat. I am Cristina as sa White Lady movie. And I'll show you kung paano po mag-makeup na as White Lady. Ang kakailanganin po natin ay foundation or pressed powder, lip balm, yung hindi po tinted ha, hair oil po, kahit ano po. Wag lang po cooking oil. And of course, suklay po. Ang gagawin po natin is powder, kapal po, or pulbo, pwede na po yun, kung ano man meron po kayo. Lip balm po. Para di po magdayan ang ating lip. And then foundation. Ayan. Oil.